gusto mga sponsors nakapasok sa atin, papayaso, napapayaso. Sige, kakausapin ko siya. Anak, tama yung naging desisyon mo. At hanga din ako sa pagiging lawyer ni Sir Alice at si Ate. What? Ngayon, iniisip ko pa rin, tatanggapin ni tatay. Marami bang maging kauwa siya ng mga ng tao? Kung interest mo yung uunahin niya, bakit hindi? Pero mas May sasabihin ko sana ako sa'yo. Oo, sige, sabihin mo lang. Maganda nga yung sinasabi nararamdaman mo para hindi hadla sa training mo. Ilipat ko sana ako eh. Saan ka lilipat? Pagdiretso lang, andyan sa inyo. Lilipat ko lang. O saan eh? Big Broken News, August 8th, Sabado, 9:30